Quality pa rin yan. Hindi yan magic box mga kagamba. Pero salamat po tayo Mento and like and share po. yun, magandang araw mga kagamba. Welcome back to my channel. Unboxing tayo mga kagamba. Ayan. Kukuha lang natin yan. Ayan siya. Bali, ano lang yan mga kagamba, 1,850. So, bago yan mga kagamba, shoutout muna kay Chana Chaning, kay Matthew Jan Peronsi, Gagamba TV, Mark Galindez Bernardo, Gagambins TV, Jeff Ronda, Yap Spider PH Spidey, Kim Emmanuel Bautista, Ronald Alan Fuentes, si Kasakmal Gagamchoy, Red Spider ng Prama Pangasinan, si John Paul Solera, si Kevin, si Manuel Fuentes. Yan, shoutout sa inyo mga kagamba. Mga gusto magpa-shoutout, comment lang dyan sa baba. Tapos sabihin nyo taga saan kayo para shoutout nyo yung mga pamilya nyo sa probinsya. Sabihin nyo kung taga saan para alam nyo na sila yun. So yun ha. So ito, buksan na natin ha. Buksan natin mga kagamba. Buksan na natin. Asa na ba yung kutsilyo? Yan. Titirahin na natin yan. Yun. Kumantag ka agad. Ayan. Puro bago yung kahan natin mga kagamba. Fine. In 15. Yan. 19. Bali 1,850. Yan. Ayan. Ayan ang gagamba natin. Ngayon, titignan natin mga kagamba kung quality ha. Yung kagamba natin. Silipin natin. Yun, no? Quality pa rin. Hindi yan magic box mga kagamba. Ayan, o. Hindi magic box yan ha. O. Kita nyo naman. Kita nyo naman ang ebidensya, kitang-kita. Oh. Hindi magic box yan ha. Ito, haba nito. Oh. Malalim pa ito. Hindi ito magic box. At laging bagong kaha natin. Ayan oh.
Lalim pa ng butas yan mga kagamba. Pero kitang kita kabutsugan. Mga bundat. Mahamog pa kasi doon sa probinsya mga kagamba na inilawan nito. Kaya mga kagamba natin, bundat. At hindi umuulan, ang mga kagamba pag mahamog, bundat yan mga kagamba. Inom ng hamog yan. Yan. At saka mabilis lumaki ang gagamba pag maraming hamog. Yan. Basang-basa kasi yung dahon ng damuhan pagka umaga. Alas 10 pala ng gabi, basa na yan. Ayan, bumabara na naman ilong ko pagka nagbubukas ako. Kaya mga kagamba, ano? Oh. Tignan nyo yung laman niya, no? Oh. Inaano ko kasi iniiwas-iwas ko sa ilaw para kitang-kita. Ayan. Kaya lang ito, wala masyadong itim. Hindi kagaya ng gabaldon nung nakaraan mga kagamba bago mag-December. Napakaraming gabaldon. Puro itim yun, gabaldon. Kaya mga kagamba natin ha. 1,850 lang ito. So, parami na ito parami na. Araw-araw na yung dating mga kagamba. Nung nakaraan kasi, ito ikalawang araw ngayon, medyo dumadami na. Ayan. Ang ganda na mga kagamba, quality. Uy, galing oh. Walang malit na makita oh. Ayun oh. Oh. Diba? Kitang-kita naman ang ebidensya. Sipon tayo, malamig sa labas mga kagamba. Kaya alas 4 pa lang ito ng umaga. Ayun oh. Ganda oh. Oh, wala ka nang hahanapin pa. Saka yung iba dyan mga kagamba na ginagamit yung salitang banusan sa Tagalog, mali yun. Gamitin mo salitang banusan pag masbati gagamba mo. Understood yan, pag sinabing banusan, masbati tinutukoy doon mga kagamba. At saka huwag kayong hanap ng sizing ng Tagalog. Tatanungin pa, anong size yan? Tagalog yan eh. Understood yan mga kagamba, pag Tagalog, mix yan hindi, wala siyang sizing. Depende na lang kung ako mag-size sa English mo, sabihin ko na, may seleksyon tayo dyan. Pero hindi natin ginagawa yan ngayon. Malulugi lang mga manininda natin kung tatanggalan pa natin ng ulo yan. Kawawa naman sila. Ay, yung iba dyan nag-request ng malalaki daw. Sabi ko, wala. Kasi malulugi. Ako rin na mahihiya din akong i-deliver sa kanila ito na wala ng ulo. Wala na silang makukuha man lang na malalaki. Kaya yung presyo na sinasabi ko sa inyo, yung iba tawad ng tawad, wala na ang shipping fee, tatawad pa. Mantalang sa iba, napakamahal. Ayan mga kagamba. Ayan, bago lahat ang kaha natin ha. Pinipilit kong bago lagi mga kagamba ang kaha para hindi naman nakakaya doon sa mga umu-order. Nakasama yung kaha.
luma, di ba? At least kasamang kaha, bago kaha. Hindi yung kasama kaha ay luma naman kaha mo, wala rin din ka sa akin. Gano'n yun mga kagamba. Kailangan parehas ang laban, walang lamangan. Ayan, no? Kasi hindi ka tatagal sa hanap buhay na ganito kung nanlalamang ka lagi. Kaya yung binibigay kong presyo sa inyo, hindi kayo talo, mga kagamba. Tinatansya ko rin kasi manininda rin ako eh. Bukod sa ng hunter ako, manininda pa ako. Buyer pa ako. Lahat yan mga kagamba, dinaanan natin yan. Ayan o. Kaya alam natin ang sitwasyon. Alam natin kung pasama na yung gagamba. Alam natin kung paganda yung gagamba. At saka alam natin kung kailan magkakagamba ng marami. At alam din natin kung kailan pakunti na gagamba. Ayan. Saka pag sinabi kong Tagalog lang mga kagamba, wag na makulit. Sabi kong Tagalog lang tatanong pa, may masbate ka ba? May ginsan ka ba? Tagalog nga lang. Pag sinabing lang, yun lang. Hala ng iba. Pag sinabing Tagalog lang. Pag sinagot ko ng Tagalog lang, yun lang mga kagamba. Wala na ibang gagamba. At saka huwag kayong hihingi ng presyo na wala akong hawak. Kasi, sinasabi ko lagi sa inyo, araw-araw, oras-oras, minuto-minuto nagbabago presyo niyan, lalo na kung depende sa hinuhuli. Pag kukunti hinuli, mataas presyo. Pag marami na hinuhuli, dagsana, mababa na presyo. Ganon yan mga kagamba. Pag sinabing kulang ang supply, understood yan, mataas ang presyo. Pero tingnan nyo naman ang ka-quality ng ating kagamba. Eto, matuwan-tuwa ako ngayon dito. Wala akong maitapon. Yan. So, yun mga kagamba. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita. Like and share po. Bye!